narito na po ang ikatlong yugto ng ating kwento na pinamagatan nating hidwaan sa pagitan ng mga aswang. Nagdesisyon na nga ang mga magulang ni Lina na ipagtapat na sa kanya ang lihim na matagal nang iniingatan ng kanilang lahi. Naisip nilang mag-asawa na panahon na para malaman ng kanilang nag-iisang anak na si Lina ang lahat tungkol sa kanilang angkan. Sabi ng nanay ni Lina, ang angkan ng kanyang ama at kanilang angkan ay may mga lahing aswang. Nagmula pa umano sa tinaguriang sinaunang aswang ang kanilang lipi. Ngunit nagpasya ang kanilang mga magulang na lumayo at mangibang bayan. Kung kaya, napadpad sila doon. Nagsimula ng panibagong buhay ang kanilang mga magulang. Hanggang sa doon na rin ipanganak at lumaki ang mga magulang ni Lina. Pagpapaliwanag pa ng nanay ni Lina, sa mga unang taon na nagkaisip na sila ay kanila pang nasaksihan yung mga isinasagawang ritual ng kanilang mga magulang. Ngunit habang tumatagal ay unti-unti na nila itong kinalimutan. Nagkaisa ang kanilang mga magulang na isang tabi na yung kanilang mga nakagawian. At kung kanilang magagawa pa, ay tuluyan na nila itong iwawaksi. Ngunit hindi umano nila nagawang talikuran niyon ng tuluyan. Kaya sinikap na lang umano nilang panatilihin iyong lihim at gawing alternatibo ang pag-inom ng sariwang dugo at pagkain ng laman loob ng mga hayop. Habang ang mga magulang naman ni Lina ay nagsikap ng gusto para magbago. Ngunit ngayong malalagay sila sa panganib, ay muling binuhay ng kanyang amang si Mang Alberto ang natutulog nitong dugo ng pagiging aswang. Nang magsagawa ito ng ritual at kumain ng sariwang laman ng hayop at uminom ng sariwang dugo. At iyon nga yung pagkakataon na kanyang nasaksihan na ang mga magulang niya ay nagtatalo at kanyang nakita ang ama na puno ng dugo ang bibig nito. Nang magsalita si Mang Alberto ay sinabi niya na tanging iyon na lamang umano ang naisip niyang pinakamabuting paraan upang malabanan at maharap yung mga aswang na nagbabalak ng masama sa kanila. Nagulat si Lina sa kanyang mga narinig mula sa ama at hindi na naiwasan pang magtanong kung sino yung mga aswang na nais puminsala sa kanila. Nakita niyang nagkatinginan pa munang sandali ang kanyang mga magulang at sinabing yung mga aswang na kanyang nakita doon sa kasalan na nalaman nila Mang Alberto at Aling Rosa na mga kamag-anak ng babae na napangasawa ng kanilang kaanak. Pagkukwento ni Mang Alberto, nakiusap umano siya sa mga ito na palampasin na lang ang nangyari pagkat hindi naman sinasadya ni Lina. Humingi pa nga siya ng paumanhin at sinabing baka maaari naman nila siyang pagbigyan alang-alang sa pag-iisang dibdib ng dalawa na kabilang sa kanilang mga angkan. Nung gabing iyon, ayon kay Mang Alberto, ang buong akala niya ay maayos na ang lahat. Hanggang sa nagpadala nga ang mga ito ng 3 emisaryo
para kausapin siya at ipagbigay alam dito na hindi pala tinanggap ang paghingi niya ng tawad at pakiusap. Kaya napilitan siya na magsagawa na muli ng ritual upang manumbalik ang kanyang lakas at mga kakayahan. Hindi alam ni Lina kung ano ang kanyang magiging reaksyon sa lahat ng kanyang mga narinig. Nasabi niya sa kanyang sarili na isa rin pala siyang aswang. Nagsalita na muli ang kanyang ina nang mapansin siyang tila nababalisa. Sinabi nito na bagaman may lahi silang aswang ay hindi naman sila masama. Na hindi katulad ng mga aswang na nakasagupa ng kanyang ama na hindi marunong magpatawad. Kung kaya lalo pang lumala ang sitwasyon. Nang magtanong si Lina kung ano ba talaga ang ikinagalit nila ng matindi, ay sinabi ni Mang Alberto na napahiya kasi ang mga ito, lalo na umano yung lalaking humawak kay Lina. Hindi umano nito matanggap na sa sarili nilang bakuran ay natalo ang kanyang kakayahang taglay. Hindi nito matanggap na sa kanila mismong baluarte ay parang napamukhan ito at nahayag ang kanyang kahinaan. At iyon para sa kanila ay isang kalapastanganan. Nasabi pa ni Mang Alberto ay dala lamang ng kayabangan na kung marunong lang sana itong magpakumbaba at hindi mapagmataas ay hindi na sana aabot pa sa masamang sitwasyon ang lahat na ngayon ay nagkaroon tuloy ng hidwaan sa pagitan ng kanilang angkan. Kinabukasan ay maagang nagpaalam si Hiner. Umuwi na muna ito pagkat marami pa umanong gawain ang naghihintay sa kanya. Si Hiner ay naatasang magbantay talaga sa pamilya ni Mang Alberto. Sa kanilang angkan kasi, ang bawat isa ay mayroong gampanin. Ang tatay ni Mang Alberto, simula nang lumipat sila sa lugar, ay siyang kinilalang pinuno ng mga mag-anak na sumama sa kanila. Habang ang tatay naman ni Aling Rosa ang tumayo bilang pangunahing general nito at pinakamaasahang kanang kamay ng tatay ni Mang Alberto. Sinadya nilang humirang ng kanilang pinakapinuno, buuin at punan ang lahat ng posisyon para kung dumating man o umusbong ang isang kaguluhan ay hindi sila magkakawatak-watak at alam nila ang kanilang gagawin. Dahil mayroong panggagalingan ng utos na siya nilang magsisilbing gabay. Tulad na lamang nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig na nang makarating na sa kanilang probinsya ang puwersa ng mga Hapon ay hindi sila gaanong nahirapan at napanatili nilang buo ang kanilang komunidad. Kahit pa nilisan nila ang kanilang mga tahanan at pansamantalang nanirahan sa mga kagubatan at kabundukan. Kaya doon nila naramdaman ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang sistema na mayroong namumuno. At tulad nga ng mga oras na iyon na kung saan ay nahaharap na muli ang kanilang angkan sa isa na namang pagsubok at kaguluhan, na ang namumuno na ng mga sandaling iyon ay si Mang Alberto. Pero dahil na rin sa di matatawaran niyang karanasan, kung kaya siya na mismo ang kaagad na humarap sa mga sumugod na aswang sa kanilang tahanan. Na bago kasi niya narating ang posisyon
bilang kahalili ng kanyang ama upang mamuno, ay matagal siyang naging kawal ng kanilang hukbo. Kumbaga, isa siya sa mga sundalong unang humaharap para ipagtanggol ang kanilang lipig. Lumipas ang halos 1 linggo na naging payapa ang kanilang pamumuhay. Nawala na ang banta ng pagkakaroon ng isang digmaan sa pagitan ng dalawang lahi ng mga aswang. Pero hindi naman nagpakakampante si Mang Alberto dahil ayon pa sa kanya, sa paraan pa lang ng pagsasalita at sa ugaling ipinakita nung kabila, ay alam niyang hindi basta-basta tatanggap ang mga iyon ng pagkatalo. At hindi nga siya nagkamali. Dahil makaraan pa ang ilang araw, ay may dumating sa kanyang balita na yung kamag-anak nilang ikinasal kamakailan lamang ay namatay. Na nasabi kaagad nila Mang Alberto na ito ay pinatay. Pagkat maging ang asawa nito na kalahi nila mismo ay namatay rin. Tansya ni Mang Alberto ay nagmamahalan talaga yung dalawa. At dahil sa ayaw marahil pumayag ng babae sa masama nilang plano para sa kanyang asawa, kung kaya pati ito ay nadamay. Dahil sa nabalitaan, ay pinapunta ni Mang Alberto si Hiner sa kanila at inutusang ipalaganap sa buo nilang angkan na maging handa at maingat. Dahil sa hindi na mapipigilan pa ang sagupaan ng dalawang angkan. Ipinasabi din ni Mang Alberto na kailangan niya ng ilang makakasama para kunin ang katawan ng kanilang kaanak, pagkat hindi niya gusto ang maaaring gawin ng mga kaanak ng babae sa katawan nito. Hindi siya makakapayag. Kaya mabilis na kumilos si Hiner at kanyang ipinaabot ang mga nais iparating ni Mang Alberto. Mga mag-aalauna matapos makapanangalian, ay isa-isa nang dumating ang kanyang mga kamag-anak na kalalakihan at pinangungunahan ito ng kanyang pinsan na ama nung pinatay. Bakas ni Mang Alberto ang lungkot sa mukha nito. Pero nakikita niya sa mga mata ng kanyang pinsan yung matinding pagnanasa na maipagiganti ang kanyang anak. Tinapik ito ni Mang Alberto sa balikat at sinabihang huwag mag-alala, pagkat kanila ring makukuha ang hustisya. Sinabi ni Mang Alberto sa kanila na minsan pang nahaharap ang kanilang angkan sa matinding pagsubok, na hindi lamang ang kanilang kalayaan ang nanganganib, kundi maging ang kanilang buhay at ng kanilang mga binig. Bago sila tuluyang umalis, ay sinabi pa ni Mang Alberto sa kanila na hindi niya alam kung ano ang mismong magaganap at kung ano ang kahihinatnan ng gagawin nilang pagpunta doon. Pero isa umano ang kanyang natitiyak, na ngayon pa lang ay nagpupuri at ipinagmamalaki na umano sila ng kanilang mga ninuno at mahal sa buhay. At iyon umano ang pinakamahalaga, na kanilang magampanan ang kanilang mga sinumpaang tungkulin. Dala ang kanilang mga sandata ay umalis na sila. Hindi sila dumaan sa kabayanan papunta doon. Sa halip ay binaybay nila ang kabundukan. Nang halos 1 kilometro na lamang ang layo nila doon sa kanilang destinasyon, ay may naramdaman silang bigla na lamang tumakbo. Hahabulin pa sana iyon ni Hiner, pero pinigilan na siya ni Mang Alberto at sinabing hayaan na lamang nito, basta maging alerto mano sila. Nang abot tanaw na nila yung bahay, ay inihanda na nila
ang kanilang mga sarili. Habang papalapit sila, ay kanilang napansin na maraming tao ang nakahilera na sa labas ng bahay. Naibulalas ni Mang Alberto na tila pinaghandaan talaga ng mga ito ang kanilang pagdating, na kanila na yatang tinawag na lahat ang mga kalahi. At nakita pa nila na may mga itak din yung mga kalalakihan, na yung iba pa nga ay wala na sa mga lalagyan. Nang sapat na ang kanilang distansya mula sa mga ito, ay tumigil sila Mang Alberto at sinabi niya ang kanilang pakay. Sinabi niya na naroon sila upang kunin yung katawan ng kanilang kaanak, at para maiwasan na umano ang gulo, ay kanila na lamang pagbigyan ang kanilang kahilingan. Pero mabilis na sumagot yung lalaki na tumatayong pinuno ng kanilang angkan. Siya yung lalaking napaso ng hawakan si Lina. Sinabi nito na imposible umano ang nais nilang mangyari. Hindi na raw nila makukuha pa ang bangkay ng kaanak nila Mang Alberto upang maiuwi. Muling nagsalita si Mang Alberto at sinabing may iiwasan pa naman sana ang gulo sa kanilang pagitan kung marunong lamang daw silang magbigay at magpakumbaba. Pero muling iginiit ng lalaki na imposibleng araw ang kanilang gustong mangyari, dahil kinain na umano nila ang kaanak nila Mang Alberto, na naubos na nila ito, at ultimong mga buto ay kanila na rin umanong dinurog at isinama sa iba na pagkain ng kanilang mga alagang baboy. Biglang nagpanting ang tenga nila Mang Alberto at tumulo naman ang luha ng pinsan niya na ama ng kanilang kaanak na pinagsaluhan ng mga kausap nilang aswang. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito, dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po, at hanggang sa muli.